Welcome to my channel. Enjoy watching. Sa gilid ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay magiyaw. Galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga totoong Pilipina. Galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahangas sa buong Pilipina. 1, 2, 3.
Oh, may nabisto niya kaya dyan. Sa mismo bisita. Video mo kami. Juan. Ang sabi ni Juan. Kanay po ito siya isip. Pag-invite po sa kuya ni Presidente. Unya, nag-aray din. Nakalay. Tabi po kami. Ako po ang district councilor natin sa inyo. Anytime po na nag-invite sa kuya. Sa mo yung Vice President ka nga suna uno. Ang forsa po ka bibiron ka sumago. Ang mga taga suna uno man dyan. Yan mga sa tuwing napapalaban. Yan ang mga taga bibiron, mga taga tipulo. May naulog ni Kurta. Yan sa pag-ilutan ka sa inyong kapitan na nagkuha pa kami mga sasakyan na para lang makaamay. Yan sa inyong kapitan. Si Kapitan Ernesto Paha at Pao. Talaga na, ang porsa talaga, piksol lang ka mo kamahigop ka mo eh. Dahil dahil ka mo magkakakasya, pag sinasabay ka mo naman sa anong nabadis. Dahil dakol ka mo, aram ko nagparaba ka mo ka mo sumago dyan kadakol. Kaya mamadpilo ka mo magpapay, baili siringwan na magtadik. Dahil lang sa inyong kairiba kadakol. Naka-alpiler patisig ng dara, mayo pating kubya, talagang nakarinig. May darang alpiler. Kaya tiksulog ko hindi dadakol sila. May alpiler na si Kapitan, pagpapagop niya. Yan na, grabe yan na. Grabe, may umapasaluwas pala ng mga kairiba si Kapitan. Yan, nakarinig lang tagawin kung may darang mga alpiler talaga sa subago pa. Nakakabit, nakakadila na. Iya sa side ng Panginoon kan side ng Kapitan na nakisumaro isi sa samuya pong barangay ka Tibulo siring man sa samuya pong suna ka na sunwan ay. Yan, pampihira, nagdara, na pampihira sa ngunya na marailing may darang alpiler. Against the light. Grabe ang mapalusan ng zona uno ka na eh. Pag nagkakawa ni si Kapitan Dusbil, pag nagpabayli ang civil si Kapitan mag-imbitang Dusbil, ibabalik yan. Sigurado yan. Aram naman ang dalagan pag mga okasyonaro ka rin.
Kung talo, kung piratin na, oh. Pag dagdag na lang, tayo magbawas.